Ano nararamdaman mo sa nangyari kay Maris at Anthony? Sino sila siya? Mga bagong TikToker ba yan? Hindi ako nagsa-social media, so si Maris yung ex ni Rico Blanco. Hindi ko na lang dediretsuhin kasi hindi ko alam kung anong nangyari sa kanila. Baka na-disgrasya pala si Maris. Nung nag-break sila ni Rico Blanco, iniisip ko agad na ang dahilan ng mag-break nila siya dahil bata pa si Maris at gusto niyang mag-explore. Napakasama akong pakinggan. Alam kong wala akong pruweba, pero kapag tambay ka sa social media chat, mararamdaman mo yung feeling na parang gusto mong mag-explore, gusto mong maghanap ng mas better sa jowa mo. Tama. At lalo't napapalibutan siya siguro ng mga kaedad niyang nagsa-social media din. Ba't kayo tumatawa mo? Tumatawa ako kasi tama ka. Uy, Cha, ikwento nyo nga! Nag-explore si Maris with Anthony. Nag-anuhan. Legit. Kung totoo man yung sinasabi nyo, naawa ko kay Rico Blanco, pati na rin kay Maris. Iniisip niya sigurong may malalim na kasiyahan ibig sabihin tong pag-explore, pero malalaman niya na ang ibig sabihin ng explore ay pang makamundong paghahabol at mababaw na kalibugan. Naroon ako dati, chat. Katagalan mauunawaan niyang nililigaw siya ng mundo sa kanyang tahanan na siguro'y panghabang buhay saan. May resibo, madami sa FB. Naawa ka pa sa kanya, hindi ka nun gusto. Hindi ko sinasabing tama ginawa niya. Hindi ko alam yung ginawa niya. Pwede niyong isend sa akin yung link, pwede nating tignan. Pero hindi porket naniniwala kang mali ang isang tao, hindi na siya nasaktan. Masarap mag-explore. Fuck, natatawa kasi. Masarap mag-explore pero masakit pag na-realize mo na wala ka ng uuwian. Saka siguro naman, ang dami nyo nang nakitang pangungutya, paghahatol. Naramdaman ko to nitong mga nakaraang araw na nakakalungkot kasi nung bata ka gusto mong maging hero, gusto mong magligtas. Pero ngayon may opinion ka na lang, gusto mo na lang patunayang tama ka kaysa magligtas nun. And yeah, I should be the last person to say that dahil isa ako sa pinakamasamang influencer sa social media. Masaya maging kontrabida pero nakakalungkot kapag walang bayani. So, yun. Kung aspiring kayo, kung gusto nyo maging influencer, i-try nyo, baka kayo na yung susunod na Rizal. Kailangan ng mga batang to nang liligtas sa kanila. Gusto ko lang bumalik kayo sa pagkabatang yun na may cringe. Like, kakabalik ko lang sa social media, tas ganito sinasabi ko. Ang gusto ko lang sabihin, kung tama ako kanina nang walang nalalaman, baka mga sinasabi ko ay may katotohanan. Kung alam mong virus ang kanyang isipan, ang magliligtas sa kanya ay ang paghawa mo ng kaalaman. Kung malibog ka, kaka-cellphone mo yan. Kung malibog ka dahil nakatira ka sa Earth. Kung malibog ka dahil malibog mga kasama mo. Wala namang mali sa sex. Mali kapag yun na yung madalas na nasa isip mo. Yun na yung madalas pinag-uusapan nyo. Sex yung pinakamatalik na magagawa kasama ang isang tao para ilabas ang pagmamahal mo. Kaya nakakapanghinayang na nagiging hobby na lang. I fuck girls chat whose names I don't even know. I cheat as well. Pero napaisip lang ako nitong mga nakaraang araw habang hindi nagsa-social media kung kailan yung huling araw na ang tingin ko sa sex ay hindi tungkol sa katawan. Ayan, nalungkot ako para sa bata kong sarili na ang tingin sa sex ay malayang ekspresyon at malalim na pag-uusap ng dalawang pag-ibig. Yeah, chat. Nag-cheat ba siya? I-link nyo nga sa akin nang makasabay ako sa inyo. Hahaha. Hahaha, cute ng batang yan. I thought di na tayo makakapag-uusap ng ganito. Sobrang nakakamiss nga and I'm assuming naghalikan sila dito. These were the photos that shattered my heart into pieces. So naglalandian sila habang may jowa. Sarap ng lambing. Lambing? Yes, kagabi. Sa car, kahit sa bahay. Haha, finally nakapunta ka na sa bahay. Convo namin ni Anthony. Wala na akong gustong ibigay na attention sa convo nyo. Gusto ko convo nila ni Maris. Smoke, then fuck. Yung nakulong ba si Maris? Chat, padala mo peace sa uli ko bukas. I'm guessing this is Cart. Sa tal, wala akong alam sa kanila. So babanggitin ko na lang yung karanasan ko. Dati pinapantasya kong makipagtalik sa iba't ibang uri ng babae. Gusto kong matry yung malaki, mapayat, maitim, maputi, kulay rosas, maganda, pangit, duling singket. O kaya matry lahat. Kayong hindi ako nagsa-social media, ang pinapantasya ko na pagyakap sa'yo, chat, mararamdaman mo yung kalawakan habang walang ba nakaranas ng ganong yakap? Naniniwala akong pag-ibig yun. Yun na rin ba pinapantasya mo, Daniel? Tama ba na mahal mo pa rin si Catherine? Kung itatanong nyo, bakit ka mag-cheat kung mahal mo talaga ang isang tao? Tanungin mo si Rizal. Focus on your goals, achieve, dahil nakakahiya kung babaero ka tapos konti yung pera mo. It's one of those things na sana alam mo na yon na ganun ka before ka pumasok sa pinakauna mong seryosong relasyon. I hope Daniel Padilla, oh fuck,
I hope Daniel, hindi si Daniel Padilla, pero I hope Daniel learns that it's okay to be honest about it. Dahil kung tingin mong face lang yung pagiging babaero niya, next relationship naniniwala kong gagawin niya ulit yun. I believe na you should only cheat if your GF allowed it. Before you get in a relationship, find someone na naiintindihan yung uri mo. I've said it multiple times, hindi lang iisa yung klase ng relasyon. Kung hindi mo kayang i-adjust paniniwala mo, kung nakasanayan mo at naniniwala ka na dapat maging loyal, para sa akin ka lang, find a relationship na ganyan. Buong puso ko kayong sinusuportahan. Before, walang nagsabi nun sa ganitong tao kong kaibigan, walang nagsabi nun sa akin. Kaya gusto ko lang magbigay ng direksyon na hindi itinuturo para sa mga nangangailangan nito. Lalo na sa mga may ayaw nang masaktan na ibang tao, pati na rin yung sarili nila. Dahil kung ilan years man sila, napakatagal nun, pero sa kanya lang nakita yung isang side niya, o baka matagal na, subalit pinipigilan lamang ito ni Daniel. That's usually the case, and it's sad kasi nag-e-effort ka ng mahabang panahon, tapos magbe-break rin kayo dahil nga nag-cheat ka. Sinasabi ko to, pero hindi ko kayo dinidikit sa libog. Magkaiba yung sinasabi kong lalaking mag-cheat sa lalaking malibog. Ang lalaking malibog, ikaw. Tumitingin sa My Day na may malaking dede, ine-exercise mo yung utak mo maging malibog. Kung ganun ka, hindi ikaw yung tinutukoy ko kanina. Alisin mo muna yung libog sa paligid mo bago mo sabihin hindi mo mapigilang mag-cheat. Lalo na sa henerasyon natin ngayon, hindi na tanong yung paano ka nakakakita ng lilibugan. Sobrang normal ang tanong kung gaano ka kabilis lilibugan. Pag open ng phone mo, uy, nagtitwerk si Kumaring Andrea. Daniel, hindi ganun yung ibig sabihin. Uy, may nagtutwerk. Malalagyan agad ng lason yung utak mo pagkabukas pa lang ng cellphone mo. Huwag mong i-condition sarili mo maging malibog. Huwag mong i-condition sarili mo mag-cheat. Kung mapupuno ng impluensya utak mo, baka ganitong conversation habol mo. May halong libog din naman yung sinasabi kong cheater, but it's more on wanting to exercise and feeling the power you've achieved. Mahabang diskusyon yung chat. Hindi na ako nagulat pa kasi alam ko naman dati pa, ganyan na talaga L si Maris. Kaya okay, is this legit? To my Maris, you are sweet and genuine when it comes to love. I really can't believe na maghihiwalay tayo. Akala ko we're perfect couple, pero hindi pala talaga. Tapos malalaman mong dahil lang to sa libog. Fuck this world, man. Oh, ang sakit na ito, par! Sa lalaki mong next na mamahalin, I hope he will prioritize you the way you deserve. Sana i-prioritize ka, hindi lang libog. Hanggang dito na lang tayo, but you will always have a special place in me. Kaya mo malalaman na minahal niya talaga yung isang tao. Like, lahat ng ex ko, merong special place sa heart ko, right? Walang comment si Rico. So, ano yung mga binasa natin kanina?